Hello everyone and welcome back to my channel. So, dito sa Bicol, medyo okay na yung situation namin regarding COVID-19. Although, meron pa rin naman, pero it's manageable by the city government. Okay, so, one of the problems na na-encounter ko dito sa Bicol is yung sasakyan, especially with the public ride. Ang sakay namin dito, especially I'm from Camaligan, so kung pupunta ako sa Naga, kasi most na kailangan namin dito sa bahay, like for example the food, ganyan, is nahanap sa Naga. So ang sasakyan namin from here going to Naga Centro is padjak. Kung hindi man padjak, tricycle. Before, ang padjak dito is 5 pesos, ngayon nasa 10 pesos na. And then yung tricycle naman na dating 8 pesos, ngayon 20 pesos na, kasi isa lang po din sumakay. So medyo naging pricey siya. So imagine from dito sa bahay namin going to Centro, gagastos ako ng 30 pesos kung tricycle. Then going home, another 30 pesos na naman. So 60 pesos. So medyo mahal. Compared before na 16 lang. So ngayon talagang hirap sumakay. So ngayon dahil dyan, kailangan ko bumili ng masasakyan, and of course, I don't have the budget naman po para bumili ng kotse. So, ang binili ko ngayon is itong sinasakyan ko na e-bike. Yan. So, this is a 3-wheel na para siyang tricycle, pero e-bike siya. This is the e-bike. Ayan, i-add ko na lang siguro dito sa screen ko ano kanyang mga specs. So, i-add ko yung clip sa inyo kung paano ko nabili itong e-bike na ito at kung saan ko siya nabili. This e-bike comes with two kinds of keys. One is for the ignition and the other one is para dito sa may battery. Okay, so pakita ko muna sa inyo yung mga feature niya. So syempre exterior, meron siyang basket. So itong basket na ito, pwede siya paglagyan ng mga grocery o kaya pag namalengke ka or pag magde-deliver ka. So medyo malaki rin siya. So, yun lang. Wala siyang padlock. So, ikaw na bahala siguro maglagay ng padlock dyan. And then, meron pa siya isa pang basket dito naman sa harap. Yan. This is from Romai. Kasi Suntiger siya binili eh. So, ganun din siya. Di-clip lang. Yan. Tapos meron siya upuan. This chair, kung single seat, pwede mo itaas to. Kung may kasama ka, you just pull this up and then go down. Ayan. So, dalawa na kayo pwede sumakay. So, dahil mag-isa lang naman ako, akit natin to. Now, let's turn on the ignition. One click. Yan, ito na yung sa may battery niya. So, nagamit ko na rin siya syempre from kung saan ko siya binili until dito sa bahay. Then, kahapon, nagamit ko na rin sa hanggang Camaligan. So, umabot siya na 6 kilometers. Okay.
dito muna tayo sa kanyang right. Meron tayong ilaw. Yan, so yung ilaw niya. LED. Tapos sa likod naman, ayan, umiilaw din yung likod. Then, meron din tayong left. Ayan, so lalabas siya yung indicator. And then also right. Yan. Yan. So, ganun din siya sa likod. And meron din siyang busina. Malakas din. Okay. Ang dali lang niya i-drive kasi ito yung throttle niya. Konting galaw mo lang. Yan, umandar na agad siya. Yan. So this is drive or siguro diretso. Ito diretso. Basta drive. So pag pinindot mo ito, abante siya. Pag binaliktad mo, reverse, pabalik. So, drive muna tayo. Okay. Pag reverse, yan siya. Ayan, as you can hear pala, mahina siya. Wala siyang katunog-tunog. Yan. So, ganun lang siya kadali. So, ganun na siya kadali. Sobrang sensitive ng throttle kaya huwag na masyadong lalakasan yung pag-hit niya kundi dilipad talaga kayo. So sa compared to sa NWOW, ang NWOW kasi meron siyang gear na 1, 2, 3. Ito drive lang at saka reverse. Kaya nakadepende sa inyo kung gaano kalakas yung paghatak niyo ng throttle na talagang pwede siyang umabot up to 35 kilometers kasi na-try ko na talaga ang bilis. Kaya kahit pa paano okay din siya. Kaya lang, kung hindi talaga maganda yung control ng kamay nyo, pwedeng humarurot siya. Yan. So, kapag papatayin nyo naman siya, madali lang. Yan. So, tutunog lang siya. Tapos after nun, okay na siya. Pwede nyo tanggalin ang key. Yan. Okay. So, tinatanong nyo, para saan ito? Di ba sabi ko sa inyo, para siya sa battery. Ayan. So, nag-alarm na siya. So, dito sa ilalim, andito yung battery niya. And then, meron dito susian. Kailangan itapat mo lang ito matulis. Ayan. So, push. Ayan. Tapos, after yan, ayan, pwede mo natanggalin ng battery. So, this is the battery. So, ito. So, pwede mo siyang i-charge sa bahay. Tatanggalin mo na ito. Tapos, ayan, dalhin mo na siya sa bahay. Pwede mo na i-charge. Ayan. To charge, dito yung ipapasok yung kanyang charger. Ayan. Ito yung charger na ibibigay sa inyo kasama ng e-bike. So, this is a 48 volts, 20 ampere na ito, ididiretso nyo lang sa plug sa outlet. Tapos, ito, yung ipapasok nyo dito. Okay. Yan, dyan. E-bike also comes with a free helmet. Blue yung pinili ko kasi isang available is white. Ayoko naman white kasi baka dumihin. And also meron din siyang free raincoat. So nasa lalagyan siya. I-add ko na lang dito sa inyo kung ano siguro itsura ko kapag suot ko yung raincoat. That's my video for today. So sana nagustuhan ninyo. And I will be using this e-bike na to travel then and to also to get some videos sa mga iba't ibang parts dito sa Bicol and also to know some food, to taste some food. So if you are new to my channel, please subscribe to my channel and also hit the notification bell, and then if you like my video, please hit the like button, and then I will see you again on my next video.